channel! Guys, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa kung paano maglagay ng thumbnail sa ating mga video. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at huwag kalimutan pindutin ang bell button upang ma-notify po kayo bawat video na aking i-upload. Guys, tara simulan na natin. First, punta po tayo sa Chrome. Pagkatapos mo po mapindot ang Chrome, i-type ang youtube.com. Pagka-type ang youtube.com, ang next, pipindutin ang tatlong dot sa taas. At hahanapin ang desktop site kung naka-check o hindi. Sa akin naka-check kaya hindi ko napipindutin. And then, pagkatapos mo ma-check ang desktop site, and then, pagkatapos mo ma-check ang desktop site, pupunta ka sa iyong profile dito sa gilid sa taas. Pagkapindot mo ang iyong profile, hahanapin mo ang YouTube Studio o Creator Studio. Pipindutin mo po ang YouTube Studio. Yan. Wait lang po natin. Pagka-click mo ang YouTube Studio, makikita mo ito. Mapupunta ka sa channel dashboard. Ngayon, pupunta ka sa Go to Video. Ito, Go to Video. Sa mga videos mo, pupuntahan mo. I-click mo yung Go to Videos. Pagka-click mo ang Go to Videos, makikita mo na lahat ng iyong mga video. Ngayon, dahil lahat ay may thumbnail na, dito sa taas, wala pang thumbnail, kaka-download pa lang, pipindutin natin ang gilid ng yung thumbnail ng yung video, yung gilid, pipindutin po natin yun, and then makikita mo ang upload thumbnail. Yan. Pero bago ka pa lang mag-upload ng thumbnail mo, kailangan may naka-edit ka na ilalagay dyan sa iyong video. Ako kasi nag-edit na bago ako maglagay ng thumbnail. So, kukunin ko yung inedit ko kanina. Yan. Pindutin ang upload thumbnail. And then, pipindutin ko yung inedit ko kanina na home remedies. Yan. Then, done. Ayan. Automatic na po siya na mapunta sa iyong video. Ayan yung thumbnail. Ngayon, pupunta po tayo sa taas. Scroll up natin. Makikita natin ang save. Pagkakita mo ang save, i-click mo po yung save upang mailagay ng tuluyan ang iyong thumbnail sa iyong video. Ngayon, antayin lang po natin na mag-stop yung line sa taas. Ayan, nag-stop na pala.
makikita mo na ang pinagbago ng iyong video. Nasa video mo na ang iyong thumbnail. Ngayon, kung tatanungin mo kung paano gumawa ng thumbnail, kailangan mag-download ka ng PixArt at Pixelab. Kung paano mag-edit, tignan nyo po sa aking video nung last upload ko, nandun po nakasulat paano maggumawa ng thumbnail photo. And then babalik po tayo sa video para makita natin na naikabit na ang ating thumbnail. Ngayon, i-check natin kung nailagay na yung ating thumbnail. Pupunta tayo sa ating YouTube. Pagka-click mo ang YouTube, pupuntahan mo ang iyong profile. Dito sa taas, i-click mo lang siya. Pagka-click mo, punta ka sa your channel. Pagka-click mo yung your channel, lalantad sa iyong screen ang iyong channel. At ito na po, napalitan